Okay, nimbag nga bigat kada kayamin apo. So andito tayo sa ano mga boss, sa Nasinto, Pangasinan mga boss. So may project tayo dito na Kisame. So taga nasa ano sa ngayon sa nasa Israel. So andito lang ngayon yung father niya, yung nandito sa magulang niya lang yung nagbabantay dito sa bahay niya. So yan, ngayon tayo mag-start ng project natin dito. So ipapakita muna natin yung itsura niya ngayon. Tapos i-update na lang natin yung mga ibang matatapos sa susunod na araw. So mga boss, tingnan natin mga boss. So ayan mga boss yung itsura niya sa harap. So tara, punta natin sa loob mga boss. So nag-deliver na kami dito mga boss nung nakarang araw, alas 10 pala. Nag-deliver kami ng materials dito para Lunes, ngayong Lunes mag-start na kami. So ito yung terrace niya. Yan. So tingnan natin sa may salas. Ito yung salas niya. So mapapansin nyo, maliit lang itong salas niya. So ito yung salas ni sir. Tapos ito yung magiging dining niya. Tapos ito yung kusina. So mapapansin nyo, maliit lang yung space. So ngayon may drawing na tayong ano dyan, ginawa kanina. Kaya lang hindi pa ako nakapag design. Andito siya mga boss. Pero mamayang gabi ko na lang i-design ito. So yan, nakapag-drawing na ako mga boss. So i-design ko na lang mamayang gabi. Okay. So ang unang gagawin muna nila dito mga boss sa taas, habang hindi ko pa natapos yung design dito. So yung sa taas muna yung gagawin natin mga boss. Okay, ito yung taas niya sa may hagdan. So malit din yung space, so lalagyan na lang natin ng cove light yan ditong banda sa pinakasentro. Tapos dito sa mga hallway, flat na lang. So tingnan natin. So pagpasok mo, master bedroom na agad. So may design na binigay si sir dito mga boss. Yan, so may design siyang pinakita sa akin. Yun na lang daw yung gagayahin namin. So simple lang naman yung gusto niya. Tapos andun yung CR niya, siyempre flat ceiling na dyan. Tapos dito sa hallway, yan, so flat ceiling na rin siguro ito mga boss, tapos pin light na lang. So ayaw niya na kasi ng ma-design. So dito, ganun din, may binigay siyang ano dito. Ang gusto niyang lagyan ng cove light lang, itong sa may bintana. Tapos ditong banda, wala nang cove light dito. So nagpa-L lang yung gusto niyang cove light dito. Tapos plain na lahat, flat na lahat. So dito tayo sa kabila. So ganun din dito. Cove light dito, yan, cove light dyan, tapos flat na lahat. So L lang yung nag-cove light. So dito sa master niya mga boss, sa master bedroom, ang gusto niya rito, may box lang dito mula sa wall, tapos dito na nag-cove light, naka-shadow sa magiging bedroom niya. So yun lang yung gusto niya. So ipapakita ko naman siguro dito sa screen. Ayan yung design ng kwarto niya mga boss. So diyan yung banda mga boss. Okay. Okay, magandang araw sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayamin na po. So andito tayo sa Nasinto, Pangasinan. So may project tayo rito na Kisame, i-update lang po natin mga boss. Okay, tignan natin mga boss. So break time ngayon, so walang tao dito sa loob ng building. Tingnan natin mga boss.
So ito yung bahay mga boss sa labas. Okay, so pinakita ko ito nung nakarang video, wala pang frame. So ngayon nakapag-frame na sila mga boss. So yan yung frame niya. Flat siya pero may kanal sa gitna. Tapos dito, ang ginawa na dito, flat din siya pero ang kanal niya dito sa gilid. Ganon din sa kabilang garahe. So tignan natin sa loob. Dito sa salas mga boss, ito pa lang yung nagawa nila. So naka ano pa lang siya mga boss, naka framing pa lang siya. So ipapakita ko na lang sa kanila yung design mamaya. So dala ko na rin yung 3D model para maipakita ko sa kanila yung mga design. So makikita nyo dyan sa screen, andyan yung design na nilagay ko para sa salas. Tapos dito sa may kusina. Tapos sa dining. So ayan, makikita nyo dyan sa screen. Okay. So ayan mga boss. So napansin nyo dun sa may 3D model, meron din tayong nilagay na bar counter dyan. Tapos flat ceiling na yung banda ron. Kasi may mga cabinet pang ilalagay dyan mga boss. So nakaabang na siya. Tapos dito cove light lang yung ginawa natin dito. Kasi hindi naman pwedeng designan natin ito ng masyadong design. Kasi maliit lang itong space ng bahay. Kasi pag nilagyan ito ng design, baka lalo pang papangit pag ipinilit natin mga design na hindi dapat na ilagay dito. So simpleng design lang yung ilagay natin dito mga boss para nakabalance pa rin siya sa laki ng bahay. So cove light dito, tapos dito flat ceiling. Tapos dito mga boss, double cove light yung ginawa natin ditong 3D model. So ituturo ko na rin sa kanila mamaya yan mga boss. Okay, so punta tayo dun sa taas. Mahirap lumusot dito Okay, dito sa taas mga boss, ang ginawa dito, ang complete kasi dito na mangyayari dito lang sa may gilid. So paikot lang yan. So nakapansin dyan, akyat muna tayo mga boss para makita natin maigi. Tapos dito na rin sila naglagay ng manhole. Yan. So ganito yung itsura niya mga boss. Dito, naka-cove-light dito sa dalawang gilid sa palibot niya. Pati ito naka-cove-light, tapos naka-drop lang yung square dito sa may hagdan. Tapos dito mga boss, ganun din mga boss, pero mas maliit lang ito ang nangyari dyan. Okay, sa mga kwarto, dati ang pinagawa ni sir dito, naka-cove-light siya hanggang sa wall. Ganyan siya mga boss. Ngayon, pinalis niya yung sa gilid. Dito na lang yung naka-cove-light banda. Yan. Dito na lang yung naka-cove-light banda. Tapos yung iba, flat ceiling na lahat. Okay. So punta tayo sa kabilang kwarto. Sa mga kwarto mga boss, simple rin yung gusto ni sir. Ang ginawa niya rito, ang gustong gawin, pinagawa ni sir, dito lang yung cove-light na banda. Tapos lahat flat na. So L lang yung naka-cove-light. Okay. So tapos na rin sila mag-frame dito. Magtatakip na lang sila. So dito naman sa kabila ganun din. Ganun din ginawa. Cove-light din na L. Tapos flat na lahat. Okay. So yan mga boss yung update dito sa San Jacinto, Pangasinan. Okay, punta muna tayo dun sa baba. Tingnan natin. Okay. So ayan, natama natin si Sander. Okay, tara punta tayo dun sa bahay ninyo. So mga boss. Ay, si Bading Oli. Okay. Si Bansyong Wei. Si Bansyong Wei pala mga boss, namatayan ng tito. Condolence. Condolence. Ba't ka tumatawa? Yan, si Bansyong Wei. Kaya iuwi ko siya para doon siya uminom.
ng tubig. Okay, break time ngayon mga boss. Kaya ano, dito tayo sa labas. Okay, dito sila pinatulog mga boss. Walang tao rito? Wala daw. So ano, hingin nyo na lang tong bahay na to. So yung mga boss, ganda ng ano nila, pinagtutulugan nila. So yan, dito sila tutulog. Saan kayo natutulog? Uy, saan ka doon? Nakakama pa sila. Ayos nakagot yun. Nakagot yun sila mga boss. Big time. May servelas daw rito. Okay, kuha ka tayo. Mga tayong servelas na pinagmamayabang ni EJ. Yan ba yung ano, yung tinanim mo noon? Tinos na. Ganda rito mga boss. Tahimik. Ang daming servelas mga boss. Ayan o. Kuha muna tayo ng servelas. Papa P. Oh, baka gusto mong tumulong Papa P. Ayan, nahiya pa si Papa P oh. Bawal kasi uminom dito mga boss, kaya gumagawa sila ng paraan. Uminom sila dun sa bandang baba daw. Doon sila uminom. Yan natin. Yan o, ganda ng pwesto nila rito oh. Ayan, ang ganda. Yahoo! So ayan, dito na tayo mga boss. So babalikan na lang natin ito mga boss sa susunod na araw. So may iwan muna sila rito. So si Foreman Ambo munang bahala rito. Sige, iuwi muna namin si Ban Sung Wee kasi namatayan siya. Tara na, Bansong Wee. Okay, let's go. O, doon ka na sa loob. Hindi, doon ka sa loob. Sa loob. Bawal dyan. Ha? Ah, expressway tayo. Oo, dyan tayo. Gusto niya sa labas kasi kasaway ko eh. Ayan. Tara na. So, kasama natin si Badinoli. Yan mga boss. Let's go! Yahin naman. Yahin na naman tayo. So, ganyan lang mga boss. Ayun ako, pagpaalam wala si Sarah. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. Naimbag nga Aldao, kada kay amin na po. So, andito tayo sa Barangay Santa Cruz, San Jacinto, Pangasinan. So bali mapunta tayo rito para deliver ng materyales. Okay, so andyan yung mga materyales natin. So ito yung kornisa na gagamitin dito sa San Jacinto, Pangasinan. Okay, ibababa na nila mga boss. So puro plain lang yung mga kornisang in-order ni Sir sa amin, yung nagustuhan niya. So update natin mga boss. So Martes ngayon, tingnan natin kung ano yung mga natapos nila kasi kahapon lang sila bumalik dito. So ganun pa rin, yung itsura niya dito sa labas.
Punta tayo sa loob. So framing, nakapag-framing na sila dito sa salas, pati dito sa dining. So okay na lahat mga boss, pwede na magtakip. So single drop, tapos dito flat ceiling lang. Tapos doon naka-plain na yung framing niya dito. Ano mga boss? Okay. Tapos dito double cob light yung nilagay natin dyan. So nung nakaraan na punta tayo dito, hindi pa nakapag-frame dito. Nagsisimula pa lang sila. So punta tayo dun sa sa taas. Okay, dito sa taas, nakapagtakip na rin sila. Ay, mga boss, bali nakapagtakip na sila. Tapos may nasilyan na rin nila. Bali wrap pa lang yung masilyan nila rito mga boss. Okay. Tignan natin dito sa kwarto. Nakapagtakip na rin sila rito. So masilyan na lang kulang mga boss. Ayan. May masilya na lang po lang dito sa kabilang kwarto. Then nagtatakip pa lang sila. So dito yung board, nagtatakip pa lang sila mga boss. So sa hallway, nakapag-frame na sila, so takip na lang po lang. So kompleto na yung mga electrical nito? Kulang. Kulang pa? Sa hallway. Sa may hallway daw, hindi pa daw naka-kompleto. Hagdan. Dito sa may hagdan, walang pa doon ng pin light na wirings. So ayan, yan mo nung update natin dito sa San Jacinto mga boss. Okay, baka susunod may makikita na tayong dito tapos. So ilaw, yun na lang kulang dito, saka kunting electrical. Dito sa baba yata, wala pa yata hindi pa yata nakapag-electrical dito. Wala pa nga boss. So, medyo humihina yung electrical natin dito, yung electrician natin dito mga boss. Siguro maraming tanggap, kaya hindi nakapasyal dito sa atin. Okay. So yan, nagbababa na sila. Okay. Magandang araw sa inyo mga boss. So balikan natin yung project natin dito sa San Jacinto, Pangasinan. So i-update lang natin mga boss kung ano yung mga natapos. Okay, tara. So dito, ganun pa rin. So kalalagay lang ng electrical ng electrician. So pwede na silang magtakip dito. Tapos dito, nilagay na rin yung mga wirings na ito. So pwede na rin nila itong takpan mga boss. Okay. So okay na uncle, lahat? Okay na? Oo, pwede na magtakip. Oo. So siya si yung electrician natin sa Mga ako na lang, ilaw. Okay. Sige uncle, salamat. So dito sa salas, nakapaglagay na rin ng electrical yung electrician, so pwede na rin takpan ito. So okay na lahat. So dito nakapagmasilya na sila, tapos yung iba tinatakpan na nila yung mga kisame natin. So siguro susunod na araw pwede na sila magpintura. So tayo na rin nakakuha ng pintura nito, pinapinturan sa atin ni sir. So balikan natin ito pag nakabili na tayo ng mga materyales. So dito tayo sa hallway. Okay? Dito sa hallway, sa stairs, sa hagdanan, okay, nakapagtakip na sila. So ang kulang lang dyan, pintura. Okay? So madali lang naman magpintura dito mga boss. So nakapagmasilya na rin tayo. So dito nakapagmasilya na rin dito sa hallway. So double cob light ang nangyari dyan. Tapos dito sa room 1,
Okay, so ganyan yung style na gustong gawin namin dito ni Sir sa kwarto niya. Okay, so naka-complete siya, pa-L lang yung complete niya. So dito tayo sa kabila. So dito sa kabila, ganun din, pa-L lang yung complete niya. Yung cove design niya pala, yan. Okay. So dito sa master bedroom, okay na rin dito. So gumawa lang tayo ng parang box sa may bandang kama niya. Dito kasi magiging kama niya mga boss. Okay. So ganyan lang kasimple yung gustong kisamin ni Sir. Okay, dito yung sa CR niya, siyempre flat na rin yung nilagay natin dito. So yan lang muna yung update natin dito sa Nacinto, Pangasinan. Siyempre, i-update ulit natin ito pag nakapagpintura na sila. So madali lang naman ang pagpintura dito. Ipapaliwanag ko na lang siguro sa susunod na punta ko ulit dito. Okay, so bumili na rin sa akin si Sir ng mga ilaw nito, pin light tsaka cube light. So ibabalik ko na lang yung di-deliver ko na lang dito kung na kumpleto ko na yung pin light niya tsaka yung cube light. Okay, so yung mga chandelier, ceiling fan, drop light, si Sir na daw ang mamimili. Siya na lang daw ang bibili, sabi nila. Tapos yung setter light, bumili rin sa atin si Sir. So yan, ibabalik na lang natin ito sa ibabalik na lang natin yung i-deliver na lang natin dito po mga boss yung ilaw sa susunod na punta natin dito mga boss. Okay, so ngayon, yan muna yung update dito sa Nacinto, Pangasinan. Okay, so kita-kits na lang tayo sa susunod na video. Dudugtong ko na lang dito mga boss. Okay. Okay, magandang araw sa inyo mga boss. Nimbag nga aldaw kada kay amin na po. So balik ulit tayo rito sa Nacinto, Pangasinan. I-update natin yung project natin dito mga boss. So pasadahan lang natin mga boss. Tara! Okay. So okay na rito sa terrace mga boss. Bali ang kulang na lang rito yung kornisa sa gilid. Tapos yung pintura. So nakapagmasilya na rin sila rito mga boss. So yun na lang ang kulang dito mga boss. So dito okay na rin. So sa entrance niya, sa may main door okay na rin. So ang pintura na lang kulang mga boss. So andyan na rin yung kornisa natin. So plain lang yung napili ni Sir na ilagay rito. Okay. Nakakapagod. Okay, so dito mga boss, okay na rin. So nakapagmasilya na sila rito. May kornisa na rin tayong nilagay rito. So plain lahat yung nilagay natin dyan. So yung mga kornisa nga pala mga boss, may tinda ako dyan sa bahay. So gumagawa rin tayo mga kornisa. So pwede kayong bumili. PM lang kayo sa FB na Facebook, Mac Lagunilla Cornices. So tingin na lang po kayo doon. Tapos yung mga ilaw andun na rin mga boss. Pili na lang kayo doon mga boss. Okay? So pag nangontrata kami mga boss, pag tumatanggap kami ng mga project mga boss, ganito lang naman yan. Labor materials, tapos may kornisa na namin, tapos nakamasilya na rin yung kisame pag kami yung tumatanggap ng mga project. So ganito yung itsura niya mga boss. Okay, so ngayon pag papipinturahan nila, syempre additional na lang yung mga boss. Kaya yan yung ano niya. Ngayon additional sila pintura, tsaka yung ilaw binili rin nila sa amin. Sa akin meron tayong stock sa bahay, kornisa tsaka mga ilaw. So ganito lang itsura niya pag tumatanggap kami ng project. Nakamasilya na siya. Labor materials nakamasilya. Syempre lahat ng dugtungan niya may fiber tape. Tapos dalawang beses kami nagmamasilya, wrapping tsaka finish. Okay, tapos may kornisa na rin siya. Yung kornisa natin sa bahay. So kasama na yan sa kontrata natin mga boss.
sa pagtanggap natin ng kisame. So kung gusto nilang ipapintura sa iba, okay lang sa amin na ipapintura sa iba. Pwede rin kami yung magpintura kung gusto pa nilang ipatrabaho sa amin. So ang maganda rito, kahit hindi kami yung nakakuha ng pintura, yung susunod na magtatrabaho, hindi na sila mahirapan na magpintura kasi nakamasilya na siya, hindi na masakit sa ulo para sa kanila. Kasi yan yung isang matrabaho pag nagpipintura ka, yung pagmasilya. So yung maswerte rin yung mga makakakuha ng project minsan sa amin na tiyatapos namin nakamasilya na kasi konti na lang yung gagawin nila, maglilihan na lang sila tapos pintura. So ngayon bali ang additional natin ngayon, magpipintura pa rin tayo. So nag-additional sila ng pintura. So ngayon gagawin namin itong pintura namin. So madali lang ang pagpintura dito mga boss. Una, lihain mo lang ito. Tapos pag naliha mo na, siyempre tingnan mo mabuti kung okay yung liha mo. Tapos pupunasan mo. Pag meron ka nakitang medyo hindi maganda yung masilya, masilyan mo ulit. Tapos lihain mo ulit. Tapos punasan bago patungan ng flat latex na pintura, Boysin o kaya Davis. Flat lang yung ginagamit namin dito sa pangkaraniwan na ginagamit namin dito sa ceiling. Tapos dito sa mga kornisa, ang ginagawa lang namin pangkaraniwan yung semi-gloss na kornisa. So pwede rin kayong maglagay ng ibang kulay dyan. Siyempre tingnan nyo na lang sa katalog ng Boysin o kaya Davis. Pwede rin yung i-apply dyan. So mas maganda para sa akin, mas maganda kung ang ipintura mo dito yung hindi makintab, yung flat lang. Okay, para mas magandang tignan. Okay, kasi pag yung makintab ang ilagay mo rito, medyo maselan. So hindi natin mape-perfect yung texture niya. Minsan kasi makikita mo yung nagmasilyahan niya. Siyempre hindi naman tayo perfecto, pero meron ka pa rin makikita. Maganda na itong masilya nito, pero meron ka pa rin makikita kung talaga maselan ka. So mas maganda na lang kung flat latex yung gamitin mo. Okay, so ang kulang na lang dito yung mga ilaw tapos yung pintura. Okay, so meron na tayong biniling ilaw dyan. So andito na, andyan na yung mga ilaw natin. So sa akin na rin sila bumili. Okay, so yung center light, yung circular light, tapos yung cove light, tapos yung pin light. So meron tayong tinda yan sa bahay. Okay, so tignan na lang natin sa taas mga boss. Okay, dito sa taas okay na. So yun na lang kulang mga boss, yung ilaw tsaka yung pintura. So pagsadahan lang natin. So ganun din naman ang niya, tsura niya lahat pag nakamasil niya. So ayan, ito ganun din ito, double cove light. Siyempre ilaw na yung mga kulang dito. So sa mga kwarto, sabi ko nga pare-paras na sila ng design. So ditong banda lang ang may cove light, cove na design. So tapos yung iba plain na. So ganito rin dito sa kabila. Okay, okay, dito naman tayo sa master bedroom. Sa master bedroom, pinakita ko na rin ito nakang araw. So okay na naman na ito. Ang kulang na lang dito pintura tsaka yung mga ilaw. So tingnan natin. So yan yung design dito sa master bedroom. Okay, so yan lang mga boss ang design dito. Siyempre yan yung nagustuhan ni sir, kaya yan yung sinunod natin. Siyempre nagpropose din tayo ng design, tapos yung iba idea na ni sir yung nilagay natin dito. Okay, so balik ulit tayo dun sa baba para hindi masyadong mahaba tong video. Okay, ayos na. So ganyan lang mga boss yung paggagawa namin ng kornisa, ay ng ceiling. Tapos ang kulang na lang dito, kung mapapansin nyo dun sa drawing, ayan, makikita nyo dyan sa screen, meron tayong nilagay na dyan,
drawing na cabinet, may counterbar na rin dyan na lamesa. So yun na lang ang kulang dyan sir. Pero mas magandang ilagay yon kung nakapag tiles ka na pag modular cabinet. So siguro yung susunod na ipapagawa sa atin ni sir. So hintayin na lang natin kung ano yung decision niya. So ngayon ang pinagawa lang muna sa amin itong pintura niya, tapos bumili siya ng ilaw sa akin. So yan lang muna yung i-update natin dito sa San Jacinto. Baka sa next week tapos na lahat ito, ipakita natin yung kabuuan ng project. Okay, nimbag nga aldaw kada kayamin na po. So magandang umaga o tanghali po sa inyong lahat. So andito po tayo sa San Jacinto, i-update lang po natin yung project natin dito mga boss. So yung project natin dito, yung ceiling, tapos nag-additional na lang sila ng pintura ng ceiling, tapos bumili sila sa akin ng mga pin light tsaka cube light. So tingnan natin mga boss yung natapos nila dito sa San Jacinto, Pangasinan. Okay, tara. So andito tayo ngayon sa labas mga boss. So dito sa labas ang ginawa nila rito, flat lang ito, tapos nilagyan ng kanal dito sa gilid. May kanal po siya, bali nagpapasok po yan mga boss. Tapos yung pintura, flat latex lang yung nilagay natin nilagay natin dyan mga boss. Flat latex lang, tapos yung semi gloss yung nilagay natin pintura dyan ng boysin. Tapos yung black, yung lamp black ng boysin din yan mga boss. So boysin lahat yung nilagay natin dito mga boss. Tapos yan yung itsura niya mga boss. May kanal po siya sa gilid. Nagpatas yung kanal niya kung mapansin nyo. Okay, so yung pinlight na ginamit natin dito, tricolor. So warm white, tsaka daylight. So ganito yung itsura ng warm white. Yun naman yung daylight. So ayan yung kulay na ng pinlight na nilagay natin dito mga boss. So dito ganun din, may flat lang siya, tapos may kanal sa gitna. Tapos yung mga kornisa lang natin dito mga boss, puro plain lang. So puro plain lang yung kornisa nilagay natin dito. So yan kasi yung napili nung may-ari na si Sir Ismael Ronquillo. So shout out po sa kanya at maraming salamat sa kanya at nagtiwala po siya na ipagawa sa atin itong bahay niya. Okay, so dito sa mga boss, sa salas, ang ginawa natin dito, double cube light, tapos yung ilaw niya warm white. So tricolor din yung mga niya mga boss, yung mga pin light niya. Tapos yung nilagay nating dito, cube light, warm white lang yung nilagay natin dito mga boss na cube light. Okay, so dito naman sa bandang dining, ganun din mga boss. So warm white yung cube light, tapos yung pin light tricolor din yan. Warm white, daylight, tsaka white ang kulay ng natin ng pin light. So may kita nyo dyan, cube light din yung nilagay natin dyan na design. So ayaw ni sir ng masyadong maarte na design. So kaya yan yung nilagay nating design sa kanya. So gumawa tayo ng 3D model dyan para makita niya kung anong itsura niya pag natapos. So makikita nyo dyan sa screen yung 3D model na ginawa natin. So mas maganda po siya pag natapos. So pag nakumpleto ito, mas maganda na naman siya pag nakumpleto itong bahay niya mga boss. Okay, so wala pa kasi yung mga dito, yung wala pa yung kitchen cabinet dito, wala pa dyan yung kitchen cabinet. So kaya hindi pa natin makita kung yung itsura niya pag natapos itong project. So ang ilalagay siguro na lang dito, modular cabinet, sabi ni sir. Okay, so dito tayo sa bandang kabila.
Okay? So dito mga boss, yan siya, ganyan, yan itsura niya pag dito ka tumingin mga boss. Okay? Okay, so punta tayo sa taas mga boss. So dito sa hagdan, cove light lang din yung pinalagay ni sir. So ayan yung design niya dito sa taas. Sa may hagdan. Siyempre, simple lang yung ilagay natin dyan ayon sa kagustuhan ni sir. So yan yung ginawa natin. Cove light, double cove light. Yung ginawa natin magkabilaan yung cove light. So makikita nyo dyan. Okay, dito sa mga kwarto, sabi ko nga nung nakarang video natin, so ang pinalagyan niya lang ng cove light, yung gilid, yung nagpa-L. So yan siya mga boss. Okay. Tapos ganun din, tricolor, yung pin light, tapos itong center light natin, tricolor din yan mga boss. Daylight, warm white, tsaka white. Okay, tapos mga ano natin dito mga boss, mga kornisa natin, plain din yung nilagay natin. Mga plain lang yung nilagyan nating kornisa. So dito tayo sa kabila. So dito sa hallway, ganun din, double cove light. Tapos ang pagkakaiba lang nito, meron siyang pin light sa gitna. So apat na pin light. Tapos dito sa room 2, ganun din yung design na nilagay natin. Kung anong design doon sa kabila, ganun din yung nilagay natin design dito sa kabilang room. Tapos dun sa master bedroom, ito yung master bedroom natin mga boss. So ganito yung gustong design na ilagay ni sir. So siya yung nagsabi dito na ganito daw yung gawin natin design. So tapos pinalagyan niya rin ng lining na black. So pintura lang yan mga boss. Okay? So yan yung kabuuan ng video natin mga boss. Siyempre, meron din tayong CR dito na kinasimin natin puro flat lang. Okay? So, punta tayo sa baba. Okay? So, yan lang mga boss yung kabuuan ng project natin dito sa San Jacinto, Pangasinan. Okay, so nakatulong ito sa mga nagpapabahay dyan at sa mga gustong gumawa ng ganitong project mga boss. So mamaya, shout out tayo mga boss pagkatapos ng video na to. Okay, so maraming salamat kay Sir Ismael Ronquillo at kami yung pinili niya na gumawa ng kanyang kisame kahit naghintay po siya ng matagal. So maraming salamat sa inyo sir at sa pamilya mo at sa kay father niya mga boss. Maraming salamat din sa pagtanggap sa amin dito. So napakabait nila. So mamaya boss, shout out tayo. Ituloy natin itong video natin. Okay? So shout out kila Jan Balos at sa new subscriber natin na sina Maria Ramos from Vancouver, Canada. At shoutout din kay Bunny Wolf Gaming. So sila po yung bagong subscriber natin mga boss. So maraming salamat nga rin pala kay Ismael Ronquillo na nagpagawa sa amin sa San Jacinto, Pangasinan. Kahit na matagal po silang naghintay sa amin, talagang nag-tease po sila, naghintay sa amin, naghintay po sila na kaming gumawa ng kisame nila. So matagal-tagal na rin po silang nakapila po sa amin mga boss. So si Sir Ismael nga pala nasa Israel po sila, sa abroad po sila ngayon mga boss. So ang nagbabantay lang doon yung mga magulang niya. So maraming salamat din sa parents nila Sir Ismael Ronquillo at napakabait po nila. At hindi nila hinayaan yung mga kasama natin nagtrabaho doon. So tinanggap sila ng maayos. At maraming salamat din pala sa mga nanonood sa atin na nasa Israel ngayon. So andyan si Sir Ismael Ronquillo. So marami na tayong ginawang bahay na galing sa Israel. So yan mga boss. So maraming salamat sa
ano sa panonood po ninyo, sa mga nag-subscribe po sa inyo at yung hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin mga boss, please mag-subscribe na kayo sa channel natin, tapos i-hit nyo po yung notification sa baba, tapos ilagay nyo po sa all para sana all mapanood nyo lahat ng mga video natin para updated kayo sa mga bagong video natin. So hanggang dito na lang yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.